So, dito na tayo sa may Rolls Royce. Ayan po, yung lilinisan natin dahil magsusundo sa airport si Daddy. May trabaho siya mamayang hapon. Lexus, open! Alexa, ako na nagayam. Ayan, open na siya. So, tara na. Review na natin ng konti. Eto na yung... Focus mo. Yan na ganata? Logo. Logo. Rolls Royce logo. Oh, uy, nagtago ang kanyang logo. Oh, yan. Lumabas na siya. So, open na ba yun? Review ko muna. Bago linisan. Yan. Ito yung kanyang loob po. Ang Rolls Royce. Sa Pilipinas, sino ang may Rolls Royce? Willie Revillame? Lakay? Tapos si Soto, meron ata? Awan? Pero nakita ko nakasaka yung Gonzaga family, the Tony. EDT kwa Rolls Royce. Ito po yung sa loob niya. Ayan. So, bale, ito po ay Phantom Rolls Royce. Ayan. Ito yung kanyang back seat. O, diba? Naglawa, guys. Nagpintas. Pwede kang mahiga dyan. O, diba? Naglawa. Kunin na natin yung pang dry at magda-dry na tayo. So, batang utag dalusti, dalig niya lakay.